So ayan nga, mayroon tayo natanggap na iPhone 11 Pro Max. Ang sira po is back glass. Kaya ngayon, ipipix po natin yan, inibaback to normal po natin yan. Simulan na po natin paano tanggalin ng back glass. Ayan. Kung mapansin nyo, ginagamitan ko po siya ng cutter at saka art knife po para matanggal ko po yung mga back glass niya or yung mga crack po. Ito, kung mapapansin nyo po is mabilis po matanggal ang backglass ng 11 Pro Max dahil yung backglass po niya is durog na durog. Di naghihiwalay po sila kaya mabilis lang po yan tanggalin. Ang mahirap gawin is yung malit lang yung basag, kailangan mo pang basagin para matanggal po ng maayos yung backglass. So ayun nga, lilinisan muna natin bago natin ulit simulan. Yun ang gagawin natin ulit is lalagyan po natin ng B7000 para dumikit po yung ilalagay natin na back glass po. Then ilalagay po natin yung bagong back glass para ma-fix po na natin and ididiin po natin na maayos para yung glass po is dikit na dikit po. So gusto magpagawa sa akin iPhone LCD battery hardware no power, PM nyo lang po ang cellphonerepair.tv. So ayun nga guys, ito na po yung finished product po natin. Maraming salamat po sa panonood nyo ng video ko. Thank you po ulit.